Guys, good morning and welcome to my vlog. It's me, Diggy ulit, and nagbabalik tayo sa ating pag-vlog. And as you can see, madilim pa, madaling araw pa. Pupunta tayo ngayon sa gate ng aming subdivision. May motor. It's already 5 a.m. in the morning, guys, and I'm so excited magpalipad ulit ng ibon kasama ang ating ilan sa ating mga kaibigan, si Ate Ann. And as you can see, guys, naglalakad ako today and hindi ako nakabike. Parang pwede pa nga ako, yung kakagising ko lang kasi nga pipick upin ako dito nila Ate Ann sa Santa Rosa, Laguna, and doon kami magpapalipad sa Carmona, Cavite, which is sa paragliding or sa Dabilan, Carmona, Cavite. And as you can see, ayan, nasa balikat ko si Ash. Kasama ko sila Oxley, si Aki, at saka si Rapi, yung ating African lovers. And of course, guys, may papali pa rin tayong bago ngayon, si Rocco. Ayan, yung picture na yan, si Rocco. Titingnan natin kung mag-pre-play siya ngayon. Pero syempre, hindi ko muna siya ibabato. Recall ko lang siya. Just in case kasi, hindi pa siya ganun ka-train and ilang aso ka, pusit ka. Aso! Makakainis. And ayun, guys, ilang araw pa lang siya sa akin, kaya hindi ko pa talaga siya ibabat. So ayun, guys, magkita-kita tayo mamaya para sa ating vlog. So yun lang, bye! Meanwhile, guys, ayan, nandito na kami sa kotse ni Ate Ann. Naka-kotse tayo ngayon, guys, hindi tayo nagbabike. Mayaman tayo ngayon, guys. So ayun, guys, si Ate Ann. Ate Ann, mag-hi ka naman sa ating mga viewers. Ayan, si Ate Ann at yung kanyang si Ate, minum ko ba siya, te? Ayan, si Ate Jean. Ayan. So, sila yung sumundo sa akin sa bukid kasi alam nyo naman, majirap ang buhay. Hindi ka talaga ako nag-bike ngayon kasi nga sila Ate Ann, may kotse sila and nakisabay na lang ako. So, maya-maya lang nandun na tayo sa paragliding Carmona and magpapalipad na tayo ng ating mga kaibunan. Ayan, kasama si Ate Ann at yung mga santkunyor niya, kakatil niya. Ayan. Sayang hindi nakasama yung iba nating kaibigan na taga Laguna kasi nga mga busy. Alam niyo naman, may online class, tapos may mga trabaho din. Kaya so sad. Pero next time makakasama ulit natin sila. Sa last video ko kasi kasama sila and ang saya-saya kasi madami. Pero ngayon, masaya din naman kasi kahit pa paano makakapagpalipad ng ibon. Hindi na masyadong bored sa bahay. Ayan. Ilaw ko sa mga ibon natin. Ito yung kakatil ni Ate Ann. Ayan. Ang ganda ng lalagyan, no? Yayamani. Tapos ito yung mga santkunyor ni Ate Ann. Ayan. So ayun lang, guys, magkita-kita ulit tayo maya-maya lang para ma-prepare lang namin yung mga alaga naming ibon and makapagpalipad na rin tayo. So sana walang mawala and walang magloko sa mga alaga nating ibon para makauwi tayo ng ayos at makauwi tayo ng walang problema. So yun lang, kita-kita ulit tayo mamaya. Hinahabol nila yung dog. Hinahabol ng mga ibang aso yung dog. Ano, enjoy kayo dyan sa labas? Dito na, Billy. Oxley! Oxley! Dito na. Oxley, come. Ngayon si Rocco. Titignan natin kung mapatawag na natin siya. Rocco! Hey, Rocco!
Rocco Gagsti. Lumipad. Rumonda. Rocco! Rocco, come! Hala, grabe. Rumonda siya. Rocco! Rocco! Natawag ka ni Oxley. Rocco, come! Rocco! Oh my God, Rocco, bumaba ka. Rocco, come! Uy, very good bird si Rocco! Free flight na siya! Uy, Rocco, free flight ka na. Baliw ka. Bigla kang rumonda. Kinabahan ako. Oo. Uy, first time niya guys nakalabas ha, Rocco. Habang nakabamo ko ha, Rocco. Very good bird. Sanabayan niyo yung mga sun ko niyo guys sa paglipad. Ha, ano pangalan niya ate? Ano? Sarsi and Royal. Si Sarsi and Royal guys. Ang mga ibon ni ate Ann. Ayan. Sila ang mga sun conure ng taon. Saka si Aki syempre. Eh si Aki palabasin na rin natin. Aki! Aki. Very good bird naman yung akin na yan. Sama ka dun kila Sarsi and ano ba? Sarsi, ano? No. Sarsi. Lemon. Oh, nakikisaling bulinggit. Nakikisaling bulinggit. Ay, no. Away. Behave. One, two, three, fly. Dami. Ala, layo nila. Yun, sumabay. Ano, lumibay? Ay, si Aki pala nandun na isa. Ala, ang layo nila. Grabe guys, ang layo nila oh. Ang layo. Ayan sila guys, ang layo nila. Ayun na, babalik na. Very good bird ah. Oh, sabay kayo kay Oxley. Si Aki, saka si ano to. Ito si Aki. Si Oxley nandun pa. Ito si Sarsi ito sa perch. Ayun. Oxley. Oops! Diyan ka Ang bigat ni Oxley. Grabe, sumabay sila doon. Ang layo. Asan si Aki? Ay, Rocco. Gigigil ako sa'yo. Picturean kita, te. Ayan. Oh, 3, fly. Ang layo. Ayun na, ayun yung dalawa, ayun yung tatlo, ayun. Layo nila. Kukal saan? Ay, nandito na kami. Ito yung isang santo yung mo tayo. Koka! Ay, yung blue. Ay, si Rapi dito ka. Wala, ang tagal talaga lumipad yung dalawa. Ash and Oxley guys. Nagtatandem na naman ulit sila sa paglipad. Hoy, Rapi, dito ka. Hoy, Ash. Ash, come. Ash. Rapi. Rapi, come na, come. Si Rapi talaga, dumadapo kung kanina. Aray, Oxley, sakit. Where's Ash? Ay my God, si Ash di pa rin talaga nababa. Ash, baba na. Ash. Ash. Taas si Ash, oh grabe. Ash. Ash. Baba na, ang paawat ka. Ayaw na talaga bumaba ni Ash. Sarapan. Ooh. Oh, Ash. Ay. Nabitin. Ash. Dito mga kasamaan mo. Oh. Naku po, sumabay pa sa ibang ibon. Ash. Taas.
lahat kaya nawala nung nakaraan. Lumipad po ng gabi. Tapos after 3 days ko po siya nakuha. Ash, come. Aba. Ayun, very good bird. Si Coca. Ganda ni Coca, napakakinis. Saan na si Coco? Si Rocco? Ay, dito ko pala sa balikat ko. Opo. Adik po sa birds eh. Ayan guys. So guys, siguro dito na nagtatapos ang ating flock of birds. Kasi siguro mga pagod na rin itong mga to. Pahinga-pahinga na rin sila. Ayan si Ash. Si Ash talaga mahilig talaga siya sa girl. Kasi sa bahay, si Ate Men talaga nakakatawag sa kanya. My God, this is so blessed day talaga. May paagahan si Ate Ann sa atin na McDonald's. Ayan. Yung mama ni Ate Ann, eto po. Si Mami, ano po pangalan niyo? Seth. Mami Seth, ayan. So siguro kapag may mga free time talaga at magpapalipad, kahit sa bukid lang kami nila Ate Ann, papalipad tayo. Ayan. Oh my God. Thank you po sa pag-umaga. Ayan guys. Huwag na tayong mahiya. Ano ka ba? So guys, i-welcome nyo naman si Rocco sa ating free flight club. Ayan, free flight na rin ang ating Rocco. O, dito ka muna as. Magkakape muna ako ha. Dito muna ha. Ayan. Pag-pack up na kami nila Ate Ann. Ayan yung mga ibon namin. Nilalagyan na lang namin sa sasakyan. And uuwi na rin kami kasi ayun, napakasayang free flight today guys. Kasi nag-enjoy talaga kami. Ang ganda ng liparan ng mga ibon. And ayun nga, meron tayong certified na bagong ibon. And na-certified na ulit natin si Ash after niya mawala ng 3 days nung nakaraang linggo. So ayun lang guys, thank you for watching to my vlog and our vlog ng mga birds. Ate Ann, magbabay nga tayo. Yun guys, bye! See you again sa next vlog.